Hi guys, kamusta kayo? This is Ezekiel from Philippine Cali TV. And kung bago ka pa lang sa channel to, please subscribe and hit the notification bell para lagi kang kasama sa mga mukbangs na ginagawa ko. So again guys, another mukbang na naman ang gagawin natin. At this time, ito yung makasaysayang mang inasal. So, samahan nyo ako at tara't kumain tayo. Actually, humanap pa talaga ako dahil nandito ako sa Amerika. So, this is my version of mang inasal. Humanap pa ako ng plate na green para medyo, although hindi siya mang inasal green, kasi mas green pa dito yung sa mang inasal na plate. So, yan, gumawa ako ng version ko ng chicken inasal. Tapos, deep fry din ako ng chicken skin para makagawa nitong chicken oil. Ayan. Tapos, meron din tayo ditong toyo na may chili. What do you call this? Chili paste. Meron din tayong sabaw ng sinigang. Ayan. Ang sarap. Meron din tayong seasoning kung kakailanganin. At meron na akong isang rice dito. Tapos meron akong dalawang chicken leg quarters. At meron tayong tatlong extra rice. Well, I don't know kung kakayanin kong kainin yung 4 na rice na to. Pero susubukan natin yung challenge ng mang inasal. Tara, kain tayo. Ayan. Makikita nyo. Hindi ko siya inihaw eh. Parang naihaw na rin, pero sa oven ko siya ginawa. So, ayan. Yung chicken quarters natin. Ito yung isa. Itong isang to, medyo crispy siya. Ito naman, ito yung juicy na gusto ko rin kasi minsan nagbabago-bago rin yung gusto natin. So, meron tayong ito medyo juicy to. Tapos yung isa medyo tostado. So, tara, simulan na natin kumain. Amen. Amen. Huwag lagi kalimutan. Huwag kakalimutan na mag-pray. Start muna ako sa sabaw kasi excited na ako. May dumadaan pang aeroplano. Maasim. Ayan. Nagdagdagan ko lang yung chicken oil. Nilagyan ko na siya kanina para dun sa thumbnail. Pero dadagdagan ko lang siya. Paalala lang, hinay-hinay lang po sa chicken oil. Alam naman natin na taas ang cholesterol niyan. Actually, after ko itong i-bake, nung unang beses kong silipin siya sa oven, nagsabaw itong chicken. Actually, 6 to yung chicken na binake ko. Binroil pala. Lumabas yung sabaw nila na kasama yung mga oil nung chicken. So, tinapon ko na yon. Kumuha lang ako ng konti doon sa
para gawin to, kumuha lang ako ng konti dun sa chicken skin na tinanggal ko dito. Yung may puwet part ata yun. So, tara, kain na tayo. Dami yung sinasabi. Okay, first bite. Ang sarap talaga. Nagbibigay ng extrang lasa, extrang sarap yung chicken oil. Kaya hindi naman katakataka na yung kumakain sa Mang Inasal isang chicken leg quarter lang, makakarami ka talaga ng kanin. Tapos bibigyan ka pa ng sabaw. Worth 99 pesos. Only rice na. Naalala ko nung sinabi ni sino ba to? Asawa ni Villar na tatanggalin na yung only rice. Ang dami na lungkot no? Sakto din yung anghang ng ginawa kong toyo na may chili paste. Hindi ko siya nilagyan ng kalamansi kasi hindi po talaga ako nagkakalamansi. Kahit sa pansit man or kahit saan. Nagkakalamansi lang ako sa pag yung patis kalamansi para sa nilagang baboy or bulalo. I think nakakatatlong kanin ako. Awan ko. Subukan natin. Sabaw. Kung kumakain ka ngayon habang nanonood ka sa akin, sabayan mo ako para meron kang parang ka-date or kausap. Sorry po, maingay ako kumain. Tsaka I think isang factor pa kung bakit nakakagana kumain ng Mang Inasal, dahil kung mapapansin nyo, yung chicken oil nilagyan nila ng kulay ng atsuete. Alam naman natin na appetizing masyado ang pagkain pagka yung maganda yung kulay, maganda yung presentation. Parang yung kwek-kwek, diba? Nalagyan nila ng atsuete o ng food coloring yung kwek-kwek para mas lalo siya maging appetizing sa mata. I think yun yung isang factor kung bakit atakam-takam yung Mang Inasal. Okay. One rice down. Gusto ko nga palang i-shoutout si mga pinsang ko na nanonood sa akin sa channel na to. Yan sila Ate Ira Castro, si Bea, si Ate Keng, Jonalyn Johnson, si Ate Mavi, si Ate Jo, si Ate Joy, sila Ate Vanji dyan sa Bulacan, sa Kalumpit, at mga tsahin ko dyan si Auntie Neneng, si Auntie Remy, si Uncle Pempe, si Uncle Perling, Auntie Celia, Auntie Rolisa, at bati po. At happy birthday nga pala sa pinsang kong pinakamalupit, si pinsang kong si Eric Galion.
Happy birthday sa'yo, tol. Shoutout sa'yo. Tsaka doon sa mga pinsan ko dyan na nasa Taiwan. Yan, sila Edu. Sila... Sino pa ba? Kuya Rodel. Basta lahat kayo nandyan. Shoutout sa inyo. Kuha pa tayo ng isang rice. 3 to. Nakakaisa na ako. 4 pala to. Nakakaisa na ako. So, hindi natin ko kakayanan natin. Waiter, sa pang rice. Kanta nga lang, no? Nabanggit ko na rin pala si Kuya Eric. Shoutouts natin yung ano niya, yung samahan niya ng mga boomers. Sila yung mga ano dyan sa Kalumpit, yung mga may tricycle na mga nakaset up, magaganda, madaming ilaw, tapos malakas yung music. Talagang patok, yun yung mga patok na tricycle dyan sa Kalumpit, Bulacan. Kung gusto nyo sumali sa samahan nila, mga ka-boomers, message nyo lang, search nyo lang sa Facebook si Eric Calion. Yan ang isa sa mga kasali sa Boomers Club, isa sa mga namumuno sa pambababa sa pagpapaganda ng mga tricycle. Yan. At isa pa, kung taga dyan kayo sa Kalumpit, sa Kanyugan, kung mabibisita nyo po yung Tea Mate Milk Tea, dyan po yun sa may malapit sa CI, Kalumpit Institute. Kolehiyo Kalumpit pala na ngayon yun. Yung Tea Mate Milk Tea po siya. Pagmamayari po siya ng aking uncle. Bagong bukas lang siya. Napakasasarap po ng mga milk tea nila dyan. Nako, napakababait po. At talagang masasabi nyo masarap yung mga tinitinda nila dyan. Ang alam ko mismong tapat siya ng nakalimutan ko yung school na yun ECI na school. So kung madadaan po kayo dyan, make sure na try nyo yung Tea Mate Milk Tea. Okay, tapos tayo mag shoutouts. Tuloy na natin ang labanan ng Mang Inasal. Yan na, sabi ko, pangalawa na to. Ang sarap nung pagka subo mo ng kanin tapos meron kang sabaw, panulak, sarap. Pasensya na po at maingay ang paghigop. At ganyan po talaga ang paghigop. Speaking of paghigop, batiin ko rin ang kapatid ko na mahilig humigop ng milk tea. Nag-birthday din siya noong August 5. Kapatid ko si Kuya Joel Rojas. Shoutouts na rin natin si Kuya Daniel, ang panganay namin kapatid, si Kuya Dimple na soon to be father. Lalabas na yung baby niya. Batiin din natin yung kanyang may bahay na si Denise, si Denden. Ayan. Hello sa inyo dyan sa Cavite. Sa regards sa mother mo, tsaka sa kapatid mo na laging nanonood sa Philippine Kali TV. Salamat po. Kay Daniel, kay Dimple, kay Joel, tsaka si Oliver na lagi kong nauutusan pagka may mga nananalo sa pag-giveaway ko. Shoutouts din sa mother ko. Ma'am, I love you. Si Estrella Rojas. Sigurado ako habang nanonood ang mother ko nito, sinasabi niya ngayon, hinay-hinay lang anak sa rice at kung maaari wag na mag chicken oil. Naririnig ko eh. Sabi niya, nako, taas sa cholesterol yan. Minsan lang ma. Tuwing Monday lang pag day off. Nay, mami ko. Sabi na naman yan.
isa-shoutouts ko din pala. Nako, alam nyo, madami akong siya na shoutouts ngayon ng mga kamag-anak ko. Yung pinsang ko dyan sa Japan, si Ate Lani, at yung mga anak niya, si Ronron, si Kuichi, si Junya, si, ano nga ba pangalan ng dalawang babae? Kalimutan ko yung pangalan nila kasi pang Hapon eh. So, shoutout sa inyo dyan. Lagi kayo mag-ingat. Para sa inyo tong subo na to. Susubo ko sa inyo. Para sa inyo to. Ayan. Ayan na. Subo na. Ito na po yung pangatlong rice natin. Yum. So guys, habang kinakain ko itong pangatlong rice ko, balikan ko kayo hanggang sa, tignan natin kung aabot tayo sa pang-apat na rice. At kung hindi man, basta after nitong pangatlo, balikan ko kayo. So dyan lang kayo. So guys, hindi ko pa nauubos yung pangatlong rice natin. Naramdaman ko na yung kabusugan ko. Siguro dahil lang uminom ako ng water. Pero medyo maanghang din kasi yung yung soy sauce. Pero I think na-reach ko na yung limit ko. So, ang ratio ko para sa akin, personally, isang leg quarter na ganito kalaki. Ayan, halos kasing laki na ng kamay natin. Lagay ko lang siya dyan. Isang leg quarter na ganyang kalaki is 3 rice para sa akin. Siguro 4 kung gutom na gutom ako. Pero ngayon, yung pangatlo hindi ko pa siya nauubos. Pero busog na talaga ako. Hindi na kaya. Excuse me po. So, again guys, thank you sa pagsama nyo dito sa pagmumukbang ko again. At sa mga walang sawang nanonood, although kakaunti pa lang yung talagang avid na nanonood dito sa channel ko. Pero pero maraming salamat po dun sa mga tao na nanonood dito sa video ko. At sana mag-grow pa to at kung ma-monetize man siya, ang plano ng channel na to ay makatulong sa iba na nandyan sa Pilipinas. So, kung isa kayo sa mga nakakakita ng vision nitong channel na to, subscribe lang kayo, i-share nyo sa mga kaibigan nyo, sa mga kapamilya nyo, para kung sakali man po na ma-monetize itong channel na to, tutulong tayo sa mga kapwa natin, mga kababayan na nandyan sa Pilipinas, kung ano man po yung may tutulong natin sa kanila. Hindi po hangad nitong channel na to na magpayaman. Gusto lang nito ay makatulong sa iba. So, at saka makapagpasaya na rin kung natutuwa kayo sa mga mukbang na ginagawa ko. So, again, maraming salamat sa pisama nyo. And this is Ezekiel again from Flipping Cali TV. Peace out!